siya. Mga bakla sa parlor, pedicure, manicure, kulot at food spa. Ako, ang mudakdak na hindi naman nanganganak pero maraming junak na si Becky Moore. Naloka ako sa boses mo doon sa ano. Isa. Ay nako. Simula ng puyatan na to lang sawang tawanan mga kapuyaters. Nananawagan ako dyan sa mga jeepney drivers na ayaw magpahinga. Naku, chillax muna kayo. Watch a movie with us. And of course, mga security guards dyan nakakabantay. Naku, napapagod sa umupo muna kayo. And special shout out ang karinderya ni Aling Choling. I am Chicken Lang. Sa mga tak-tak boys, balot vendors, kina mami at daddy nakakauwi lang gusto mag-relax. Ako po si Tuti Karingal at welcome sa pinakamasarap na hangoutan tuwing madaling araw. Ito ay...